oras na? Kasi ko. Pupunta na tayo ng traffic din sa Santo Tomas. Ay, hapon na naman. Ang araw ng biyahe natin, 2 araw. 2 gabi. Haba ng biyahe natin ngayon na. Kaya tulog eh. Ito talaga yung ano, ito talaga yung tamang biyahe dapat dito sa Bicol. May tamang tulog. Natulog kami kagabi. Magdamag. Wala. Sa mga tukso, sana'y patawarin mo dahil hindi ko alam paano at ayaw mo na paano na mag-isa. Sana'y ng aking mundo ang ikot lang sa'yo. Paano na ka? Ang puso'y hirap ka. Turuan mo na ako. Hindi alam kung paano. SM San Pablo City, Laguna. May portraits. May painted. Ilan kayo? 3? Sige. Bibigyan ko kayo. Naul, mayaman. Gala-gala ng sa SM. Kain ng masarap.
Madam. Shout out po, Madam. Thank you for coming, Madam. Hello po, hello. Salamat sa pagdalaw. Kahit di na ako active sa team call ko. Dalaw niyo pa rin ako, Madam. Maraming salamat. Wala na po kasi akong time sa sa pag-support ng sino yung magpapap sa akin na channel. Yun na lang. Yun na lang yung napapanood. Yung support hindi na kaya ng oras. Dito la dati na Metro Manila lang yung biyahe ko, araw-araw nakakauwi. Lagi may signal. Dito sa probinsya, bihira lang kayo magka-signal. Nagkaroon lang na maayos sa signal pag nasa bahay. Kumusta po, Madam Norin Yui? Norin Yui. Ano ba yan? Oo nga. Shout out po, shout out. Libang lang kahit walang sahod sa YouTube. Nakataw din ang biyahe no. Kailangan mo yun si Kulot? Ha? Kilala mo yung si Kulot? Kulot. Kailan ko ba? Kulot. Ayan, bayo yata ni Publico yun. O, bilas. Shout out sa 2 million in the house. Shout out mga idol. Salamat sa pag-tulong sa aking content channel. Madam Norini, baba niyo po yung baka may premier kayo dyan, baba niyo lang dito. Ano natin mamaya. Sanyo naman tumayo at magkamatanaw ninyo ang tunay na kalagayan ko. May baril yun. Bakit may baril yun? Pulis ba yun? Hindi naman, di ba? Nabot na ng hapon. Naabutin na naman ng gabi. Grabe haba ng biyahe namin ngayon. 2 araw, 2 gabi. Uy, pagbigyan niyo yung tumatawid, mga Bulokoy. Tumataw niyo ba? Araw, 2 gabi. Sulit ang Tupor. Ang bayan. Maluwag-luwag dito ah. Traffic tayo dito pag
pagdating ng Santo Tomas. Linggo to, ako. Ay, diyan pala sa ano? Diyan pala sa Alaminos. Medyo ano dyan, medyo traffic. Ang mahirap dito, nawawala ng signal. Stable lang signal. Order mo, galaw. Parang lumabo na yung ano, camera ng cellphone ko. Ayun, ito na. Ito na ang traffic. Alaminos, Laguna. Shoutout sa ano, one viewer dyan. Ramdam ka, idol. Mahaba yata to. Magpitas ka nga muna ng ano doon, no, Lanzones. Yeah. Eh kung barilin pa naman ako dyan, pwede mo akong kantahan. Hindi, magpaalam ka lang doon sa ano, Pono. Sa Lanzones dyan. Sa Pono ka magpaalam. Ayan o, puro Lanzones yan o. Ayan o, rambutan. Sabi ng Lanzones. Ayan ang rambutan o. Tatapat ko sa'yo. Sabi mo, tabi-tabi po. Tabi-tabi po. Magtabi-tabi po ka lang. Bago ka pumitas. Puro ano dito, tanim ng mga Lanzones. Mga sa bakuran lang ang bahay. Pag tag-rambutan, ngayon tag-rambutan na, tag-iinog na yung mga rambutan. Dahil bunga oh. Ayan oh, dahil bunga. Ayan. So, manibalang pa. Manibalang. Ayan pre oh, daming bunga pre oh. Ano, pwede yan pre kasi hindi kinukuha no. Yan oh. Hindi yan, tapos dito sa kabilang. Ito, paggabi. Paggabi. No, yun oh. Sabitan mo lang ng truck yan. Kaso hindi pwede, hindi atin yan eh. Hindi tayo nagtanim. Wala pa kasi mga tinda. Bibili sana tayo. Mga nasa bakuran lang nila, no? Nasa bakuran lang yung mga tanim na rambutan sa Lanzones. Wala na itong traffic nito hanggang ano na to, hanggang Santo Tomas na yan.
kami dito ng Valenzuela. Alas 10. Alas 10 ng gabi. Sabi ng puyat. Puyat, pagod. Yung dalawang gabing puyat. May tulog din mga 6 hours. 6 hours din natulog. Dalawang gabing puyat. Surplasan pala yun, pre, oh. Surplus. Hindi yung nangyari dyan, oh. Durog yung driver niya. Pre? Ayan, yung kotse na yan. Tulog. Durog yung driver. No? Oh, wala yung manibila, oh. Pit-pit ka na, oh. Pirat yung driver dyan. Sabi na malakas ng pagkabanguan. Overtake yan. Mahilig sa overtake yung mga private sa shoulder. My shoulder, my my head. My shoulder, ay, wala. Natapakan ko yung mga yan. Parang gusto ko nang matulog. Parang gusto ko nang matulog pero hindi pwede. Kaya na lang. Sana hindi traffic yung Manila. Manila lang kami dadaan. Malapit-lapit kasi yung Manila. Kaya hindi pa pinapadaanan yung ano, no? Yung bypass road niya. Tagal na yun. Ano, Chef? Diretso ako? Uwento ako. Oo, madaanan ko na. Ano? Kaya di mo na yan. Yan. Okay?
Hindi na tuloy ako pinag-go. Lagi na. Tabi-tabi, baka masabi ka. Maliit ang kalsada. Dito na tayo sa ano, sa bayan ng Alaminos, Laguna. Ito yung bayan ng Alaminos, Laguna. Bayan nga ba to o sa loob pa yung bayan, pinakabayan niya? May mga palengke-rin dyan. Yan siguro yung bayan. Shoutout sa ano, sa tatlong nanonood dyan, mga idol, shoutout. Salamat sa pagdalaw niyo. May pedestrian naman. Panlata yung ano, panlata ang puyat. Panlata ang kulang sa tulog. Biyahero. Parang tulog manok lang yung ginagawa namin ngayon. So ganun yung ano, ganun yung laban ng ano, per biyahe. Nasa traffic. Kasi nakatipindi sa kondisyon ng katawan mo yung ano, yung sasahurin mo. Hindi ka pwedeng magkasakit. Pwedeng ano, hindi ka pwedeng tatamad-tamad. Biyahe. Kasi pag di tayo bumiyahe, wala. Yung ano sa mahirap sa biyahe.
arawan, yun. Ganito, tuloy-tuloy yung unang sahod. Kapag biyahe, hanggat hindi ka nakakarating ng hindi ka nakakabalik ng planta, hindi pa talaga, hindi ko pa masasabi na buo na yung kita mo kasi hindi ka pa nakarating ng planta. Nakauwi ka naman, iisipin mo naman na dapat makabiyahe ka na naman ulit. Kailangan dito makarami kang biyahe para medyo maganda na rin yung kita mo. Kaya sa ganitong trabaho, bawal yung naman. Pwede magkasakit. Kailangan lagi malakas yung katawan. Kahit hindi na kaya, pipilitin mo talaga kasi kung nakasalala yung bibitahin mo. Ito pa yung financing ko. Ito lang, chill lang. Maghapon lang yan, magdamag, may kausap sa cellphone. Ay! Ano? Ano yun? Akala ko sayang din. Akala ko tatakbo talaga sa gitna. Hindi ko pa naman siya mapiplinuhan Hindi man lang ano ba kung maghanap yun? Hindi mabayaan sa kalsada. Dapat pag mga ganyan may sira sa ulo. Yan dala sa sa mental. Alagaan ng maayos. Dito sa kalsada, maya biglang tumakbo sa gitna, pag ikaw nagdubang ka, sasagasaan ka. Santo Tomas, Batangas. Akala ko niyan, mga ano yan, no? Mga taga. Yan pala nagkaano yan sa Yakult. Ganda ng uniform ng mga nagtatrabaho sa Yakult. Parang mga nurse. Gutom na naman ako. Sa bahay na akong kakain.
matino na ano. Phone holder. Nagalaw ang phone holder ko. Grabe ang vibrate niya. Vibrate, sabayan pa ng vibrate na. Grabe. Ay, grupo. Saan kaya dadalhin? Tira na yan. Pagdating ng Manila, ano na yan? 40. 40, 35. Gano'n. Isa. Pag binili mo yan sa ano, binili mo yan doon sa Bicol, ang isa, may 15, may 12, ganyan. 20, yan. Ang malalaki, 20. Kaya malaki ang tubo niya pag dinadala ng Manila. Bilisan mo, hanggat maganda pa yung mood mo. Saan pa kita dinaanan nun? Dito? Saan pa kita dinaanan nun? Dito? Alin? Dito pa kita dinaanan nun? Sa SM yun? Sa? SM. Yes. Yes.
ganitong ano, yung ganitong ulan, parang binasa lang yung kalsada, ang dulas nyo. Yan. Napakadulas niyan. Ang putik. Hindi naanod yung putik. Kaya mas maganda pa talaga yung buhos talaga yung ulan. So, yung mga putik sa alikabok sa kalsada, naanod na sa drainage. Pero yung ganito, ano lang, parang binasa lang. Napakadulas niya. Ay. Haba ng mga mais, no? Sarap yan yung dilaw. Nahuli ka. Ikaw pa yung nag-aan ng ano Tetin. Ayan yung ano. Ayan yung planta ng Pepsi dito sa Santo Tomas. Lawak to. Nasa labas. Ayan, may ano sila. May retail sila. Ano na dyan? Buy one, take two. Buy one, take two.
Paa mo dyan, paa mo. Hindi ko makita yung ano, baba. Ngayon yung bagong tayo ng isim dito sa Santo Tomas. Ang laki. Lawak. Napakalawak ng isim niya. Ang ganda ng napiston niya dyan. Sa bandang kanan. SM Santo Tomas. Malapit na magbukas yan. Wala na, hihina na itong ano. Hihina na yung Llanas na yan. Meron ng isip. Ay, hindi abot. Hindi abot sa stoplight. Okay.
Nasunog yata yung likod ko ha. Mapdi. Bakit? Naligo kami kanina sa dagat. Hindi ah. Init kasi doon. Yun, mainit. Dito, maulan. Bicol din, maulan. Rising Star. Unit pala yung ano na yung puro. Yung mantika. Dapat yan. Mantika natin yan. Andyan ka? Ayun, ha? Puro. Purong oil. Ano na? Eto, mabanti ay. Tabi mo na lang yan. Kasi nakakadagdag ka pa sa traffic. Suka. Nabara na to. Ang Golby. Dilaw na dilaw. Oh. Kita ka sa gabi. Bagong bago. Dilaw. Anong oras alis niyo? Wala nga tatapi, hindi pa natin. Ha? Hindi pa nag-chat niyo pa na. Bukas pa kayo.